Depressed? Frustrated? Sad? Confused? You want answer? Let's talk. Give me a message sa page ko sa so Philippine Dating Coach and you can have one-on-one -on -one coaching with Coach Baze, your dating coach, and psychologist. Just please subscribe to my channel and hit the bell button. May mga bagay na talagang pahirapan para mapaliwanag sa inyo na talagang daraan ka sa deepest part ng psychology para lang maintindihan mo kung paano nagwo-work ang attraction. Hindi kasi ito yung nakalakihan mo na lesson about attraction. Ang nakalakihan mo kasi na lesson about attraction, yung mga turo ng mga magulang mo, turo ng mga kaibigan mo, at turo din ng mga movie, mga awiting na likha ng mga singers, sa utak mo, kailangan mong sambahin ng taong mahal mo. Kailangan mong paglingkuran ng taong mahal mo. Kailangan mong ibigin ng taong mahal mo. At ibigay ang lahat ng kaya mong ibigay sa kanya para lang mag o para lang mahalin ka pabalik. That's the point of view na natutunan mo during the time na nabubuhay ka sa mundo. And now, nako-confuse ka kung bakit binigay mo naman ang lahat pero iniwan ka pa rin. Binigay mo naman yung the best mo, nagpakabait ka naman, lahat naman ginawa mo pero in the end parang konting mali mo lang parang end of the world na. So, you are confused kasi tingin mo dapat na-attract siya dun sa mga mabubuting bagay na ginawa mo at nagiging clueless ka about what is really right and wrong. So, ang naturo sa atin ng ating mga, mga magulang at ating mga kakilala, mga kaibigan, mga tropa, mga movies ng no, society, you need to love the other person in order for you to secure the attraction. But no. Ang katotohanan ay malalaman mo siya kapag pinag-aralan mo psychology na ang attraction ay para siyang puno na hindi tumutubo sa lupa ng pag-ibig at pagmamahal. Kundi ang attraction ay tumutubo siya sa lupa ng anxiety. Therefore, kung hindi magkakaroon ng anxiety ang ex mo, hindi ka makakapag-provide ng anxiety sa kanya, ay hindi mo siya ma-attract pabalik sa iyo dahil hindi siya na-anxious sa bagay na 'to. Nawawala yung obsession. So, ano ba ang role ng anxiety compare sa love? Ang role kasi ng love sa isang relationship is meron kasi dalawang klase ng love eh. Love na ikaw yung nagbibigay at love na ikaw yung binibigyan. Kung tawagin ito ng mga gurus, ang tawag nila is fish love. Ang ibig sabihin ng fish love, ikaw yung binibigyan ng pagmamahal. At yun namang give love, ikaw yung nagbibigay ng pag-ibig. Pero ang role ng love, nakoconfuse natin siya sa attraction. Kasi ang love, ang nabibigay niya is yung assurance na iniibig ka ng tao. Pero it doesn't mean na nakakapag-provide siya ng security. So, ang security kasi ay na, nakukuha yan sa attraction state. Para masigurado mo na gusto ka ng isang tao, dapat ma-make sure mo na meron kang attraction sa kanya. At ito yung confusing na part. Na pagpapalit niyo yung anxiety sa attraction at love and affection dun sa bagay na security. Confusing, di ba? Ang ibig kong sabihin is magkakaibang departamento kasi yan eh. Kaya kung ako ang tatanungin mo, it's better to have fear than love. Kasi kung ang ex mo, iniibig ka niya, pero hindi siya takot sa'yo, therefore, hindi siya ganun ka-attracted sa'yo. Hindi siya, hindi siya in love na in love sa'yo, na willing siyang habulin ka lahat-lahat para lang maibalik ka sa buhay niya. Pero kung merong fear, kasi ang anxiety, ang ugat niyan, takot eh. Kung hindi ka niya gano'n kamahal, pero takot siya sa'yo, takot siya na ma-reject sa'yo, takot siya na ipagpalit mo siya sa iba, takot siya na ganito, takot siya na i-dump mo siya, meron siyang fear dahil sa mga insecurity niya or inner insecurity niya, then that would be the time na yung fear na yon will drive your ex so crazy. Kaya ito ang gusto kong sabihin sa inyo, imbis na bigyan niyo ng pag-ibig ang ex niyo, bigyan niyo sila ng takot bigyan nyo sila ng fear of losing you. Bigyan nyo sila ng anxiety. Imbis na bigyan nyo sila ng security or assurance, bigyan nyo sila ng anxiety. Kasi pag binigyan nyo sila ng anxiety, attraction starts with anxiety. Kung akala ninyo, ang attraction ay nagsisimula siya sa kagwapuhan, uh, ganda ng itsura, kayamanan, pera, I think you're wrong. Ang attraction, nag-i-start siya dun sa takot mo na hindi makuha tong bagay na to. Kung ang ex mo ay natatakot na hindi ka niya makuha, and that would be the attraction. Alam mo yun? Kung wala siyang takot sa'yo, mahal ka lang ka niya, mahal na mahal kanya pero hindi siya natatakot na mawala ka, then yung attraction mo, konti siya. Hindi siya nakakapag-provide ng too much. And maybe this video is literally confusing, pero I encourage you to watch my other videos about exes para maintindihan mo lalo kung yung complexity ng dinidiscuss ko ngayon kung bakit sobrang importante ng anxiety after breakup